Boracay, Manistiro dito nga bangkitan tayo. Ibay ng ripe. Ng dalawa. Bali apat pala. So luto na yung dalawa. And sa ano, kinilaw. Titikman natin. Pero kinilaw talaga naman natin. Kamayin na yan. May camera. Ang ating lunch. Time check. Mag-alas 3 na yung lunch natin. Cheers. Good morning mga kaspero. Ngayon, ito na yung mga hinihintay nating pagkakataon na makadayo tayo sa Palawan. So, pupunta tayo doon kay Joy Adventure mga kaspero. So, let's go. By the way, nandito na tayo sa Katiklan Airport mga kaspero. Then yung gamit. So, see you Palawan. So, by the way, sasakay na kami sa bus. Ayan. So, boarding na kami papunta doon sa airplane. So, see you. Off to Busuanga na tayo mga kaspera. So, hintay tayo ni Bro Anthony or Joy Adventure doon.
captain has switched on the fasten seatbelt sign. Information, calamities, ensure that your... Sa wakas, nakarating na tayo dito mga kaspero. Thank you, sir. Pina-experience tayo ni Sir Bon ng travel natin dito sa Suanga. Sulit. By the way, naghihintay sila Bro Joy sa bayan daw. Goods na goods yan. Lalo na yung mga ano niya, mga pinupuntahan niyang spot. Ako. So, on the way na tayo papunta kay Bro Joy. Let's go. Let's go. Bali, galing. Nandito na tayo. Bro Joy. Hello! Salamat. Thank you, thank you, thank you. Saya gapon ni taga-Boracay man inspiro dito nga bangkitan tayo. Ayan yung bangka ni Master Joy. Ayan o. Yes! So, sila Native Channel. Nandito na daw. Ayun o. Papunta na, malapit na, malapit na. Shout out mo lang bro, yung Boracay Spiro. Yan, shout out sa lahat ng mga local Spiro dyan sa Boracay. Si Boracay Spiro and si Master Danny, Danny Master X. and Master X. Yan, nandito na, kasama ko na yung malupit dito. Yay! Yun yung wish nila eh, ma-shoutout mo sila. Master Dudoy. Yun Master yung Dudoy, ayan. fan, Shout out, yung shout out, Boracay Master Spiro, Dudoy. yun yung may-ari. Yung Boracay Spiro, si Master Dudoy. Okay, sige, sige. Yan, thank you. Shoutout na natin yan, marami pa kaming araw pagsasamahan dito, kaya Yan. abangan nyo, abangan nyo. Mag-harvest kami. Kung meron. Tagal muna ulit kasi another year. So, ayan na yung service natin. Ayun o, yung kay Native Channel na bangka. Laki! Ayos. Binaba yan dahil yan sa bisita. Grabe! Thank you, Native Channel. We feel special. Grabe oh. Ayan, pwede na. So dito, puro bato din dyan. O, Seagrass. seagrass. Seagrass, oh. Dati talaga marami, way back, mga 10 years ago. Pero since na dumami na at tapos tinambakan pa to. Tambak na to. Ayan, Native Channel! Dito lang dalawa. Ang galingan niya, no? Yung YouTube niya. Sama-sama Bilis mga din naman. legend. Tsaka ano lang, dinaan sa consistency May coach eh. Ayan, si Native Channel. Ang bangka niyan. Kita na rin natin to sa personal. Good morning mga kaspero, nandito tayo ngayon sa Coron at mamamalengke tayo kasama si Bro Joy. Ayan siya. Beef meron naman doon. Kamote po binugbot. Hindi pa rin sa nakon sa kapilo. Nagkali mo dyan? Sali meron. Sali. Meron dan. Ano? Kahit dito nga siguro eh. Dito, marami.
Gabi! From Boracay! From Boracay! Yun o, si Native! Saka banda sa Boracay. Side video. Pero yung pang-initip, kung panoorin mo yung video naman, kaya ka talaga, putik yan. King Mac, Lugtod, Opsa, Lakas lang agos. oo. Yan mga pugay ng Palawan! Bro Joy Adventure and then Don Coron. Grabe ka lang. Kinataway. Mga kaspero, ito pala yung pearl farm ng Coron. Ayan, dito pala matatagpuan yung mga pearl na binebenta. Ayan o, ang lawak, ang daming mga pearl daw dyan, sabi ni Bro Joy. Kaya sulit talaga yung Palawan sa pearl. Ayan, first spot natin dito mga kaspero. Ayan, bali ito yung first na pamamanaan natin dito sa lugar. Gear up na tayo. So kukuha na kami ng pangulam. Ayun, naka-start na sila Sir Von at saka si Coron. Ayun, nandun na silang dalawa. And then si Bro Native, ready na rin siya. Ayan o. Then, tayo, nakabihis na rin. Pero si Bro Joy, Ako ready na kumain! ready na siya kumain. Ready na ako kumain! So, maghihintay lang daw muna siya dito at siya daw yung magluluto ng ating pagkain. Ayun. Pero sana mag-dive din siya maya. Second pa. Second spot. Gano'n lang ako. So, Kasi di ako nagkalmusal eh. Pero feeling ko, gutom ako. okay. So, kami muna. Warm up dive lang to. Wala kami ng pangulam. Let's go. Tabihan nyo! Tayo! Wow! First fish! Batfish! Yan o, galing talaga ni Sir Bon. Tali.
Ulan na. Goods. Alright. Ganda ng pagkatama. Stone shot. Ibay ng ripe. Ayan, nakahon na tayo at nakadali tayo ng dalawa. Bali, apat pala. So, luto na yung dalawa. Ayan, ayan o, kinilaw. Titikman natin yung timpla ni Sir Joy. Ayan o, blowbone. Masarap yan ah. Antik yan. Gutom tayo kaya masarap talaga yan. Sure ball. Ayan o, may golden trevally tayo tapos red bass. Pangulam. Parang yung bagong roka doon sa Dumarat. Ano nang ano mo? Anong pangalan mo sa page? Chip pala yun. Nalagyan mo ano eh. Si Beaches tayo. Yeah. Pero ang
Kamayin na yan! Kunot pa eh. May camera. May camera. Mekos na yan! Kapatid ko, binikos-mekos niya na. Ready na ang ating lunch. Time check! Mag-alas 3 na yung lunch natin. Okay lang yan. Hindi na yan alam. Oh. Alright.